Hello ka-adventures! Happy Saturday sa inyong lahat! So, it's swimming time sa mga ibon na to, sa seagulls na ito. Pato, ibon, seagulls, kung ano man, lahat ng ito. So, it's swimming time. Ligo-ligo muna sila ng konti kasi mainit ang panahon ngayon. Kaya ayan, kahit winter pa, kahit malamig pa, pero mainit ang sikat ng araw. Kaya swimming sila. O, diba? Sana all. Thank you for watching. Bye-bye, adventures!